Merah. May tao, may tao. May tao.
magkahawak sila. Ay, nagdaraig. Kanya ba yan? Makasama. Ay, kayo na yung tangan. Ito lang sa parent ko. Ayun. Lumayo kayo. Ampun. Mama di ay sa kanila. May may. Ayun ba? Kaya tingkon. Ini sa di ajalan na kulian. Ah, mo yun. Lumakad ka ba? Lumakad ba? Mag-ato sila. Ha? Mag-ato. Naman di mapila. Mapila pa mapila. May jeep sinamay ni sa kubutan. Usalon mong magdagang politik. Malukay na yun. Ha? Malukay yun. Magdagan, bisan pag usalon. Amonin. Sasakatan na to. Sila magkaliwin ko ano. Isaw ni kasangon mo rin yun.